So, kapag kayo po ay member ng PhilHealth at kayo ay meron kayong hypertension, maaari po kayong magpa-confine at for aldosteronism or essential hypertension is 9,000 pesos. So, kung kayo ay high blood at kailangang ma-confine, dahil hindi naman po lahat ng oras na high blood tayo kailangan magpa-confine, di ba? Pero kapag talagang malala na at sinabihan kayo ng doktor na, ma'am, sir, siguro magpa-confine muna kayo, ang ating PhilHealth coverage or case rate para dyan ay 9,000 pesos. Yun. Inulit-ulit ko na, Sir Pio. Ewan ko na lang kung walang makatama nito at makakuha ng premyo natin. So, ang case rate natin or benefit package for hypertension is 9,000 pesos. Covered din po ng PhilHealth ang myocardial infarction or heart attack. Ang case rate natin dyan is 18,900. Ang stroke hemorrhagic ay 38,000 and then yung stroke infarction ay 28,000 pesos